Okay, magkano dito? Kaya nga eh. Naligta ko eh. Eh dito? Sa mga panggata. Ito 50 no? 130 na mga per kilo ng mga bangus, pandaing. Magkano yung asuhos? 240 ang per kilo po ng asuhos natin dito. Sa bisugo. Yun, sariwang bisugo po ay 240 na per kilo. Yan po yung putit natin, ang napakaganda. Magkano sa putit mo, Lodi? 240? Ito yung mga bidbid, no? Ang laki, magkano kilo niyan? 100 pesos na per kilo ng ating mga bidbid na ginagawa po nating mga meatballs. Haluan nyo lang po ng mga gulay, nakagaya ng karot, sibuyas, giniling, at i-wrap nyo po sa mga wrapper. Ay siguradong meron na po kayong maisya-shanghai o magagawang bola-bola sa inyong pagluluto. So dito po ay 140 po yung mga per kilo ng kanilang mga gulyasan sa Malabon, Tumpukan. Ate, magandang umaga po. Magandang umaga din sa'yo, Boss Lando. Ayan, shout out. Ate, magkano na po yung mga fake chai mo? Pwede na, isang pula lang ang tali, wala na ng pwede. Yung mga lettuce. Lettuce din to, di ba? Yes. Ito, totoo. Eto, romaine ang tawag. Aromain, ano? Romaine. Aromain na lettuce. 120 ng kilo niyan. 120. Yung, 300 pa ang kilo niya. Ito ganito. Tunay na lettuce. Dati 250 yun, 150 na. 150 ang per kilo. Yan yung ginagawang salad, di ba? Oh, ito. Kaya lang, hindi ka makakapag-salad kapag mahal ang kamatis. Bawi na lang sa Pilipino. Di ba? Tapos wala, magsasalad ka, wala ka pa makikita ang mga manggang hinog. Yan Napakadalang din. So, yung, Kaya lang kasi asin mo pag wala kang pera. pag wala kang pera, hindi ka talaga makakabili. Kailangan talaga may pera lagi. Magkano kilo naman mo? 50. Umura yung labanos natin, 50 pesos per kilo. Yes. Kita kapag yung mga jackpot tayo, napakamahal niya. Good morning everyone. Tayo po ay nagbabalik pong muli dito sa bayan po ng Malabon Fish Market upang mag-update ng mga panibagong presyuhan o latagan na nagaganap po dito, no? So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Lager? Opo, Ano pangalan ng pala yun? Boss Lando Explorer. Boss Lando? Opo. Magkano tako? 20 yung dante. 50 ay, yung uli kaya may malaki ang pagkakas. Ayan. Okay, magkano dito? Pero tayo kakabili kayo na wakit yung malaki. Kaya nga eh. Naligta ko eh. Eh dito? 100. Sa mga panggata. Ito 50 no? Dami kayo nila po. Sayang. Pinangali. Yung gusto ng ano ko, yung gano'ng kalalaki oh. Pa 300 sa loob. Oo. May 350 po, 100 pa nga sa loob eh. Tayo nga lang ako nakakabili ng mura. Bakit may kumuha? Isang kalahati, 1 kilo, 2 kilo. Eh madalang kasi, di ba? Kaya, Alam mo, sunod-sunod na uli yan. oh, tsaka ano, marami na. Tsaka malamig na ang panahon. Yan talaga labas ng alimasag. Saan yung alimasag mura, mahal doon. Susunod na lang pag ano, eh hindi ako magagata ngayon. Kung magagata ako, kuha sana ako nito. Panggata. 100 na kilo yan. Sige te, salamat po. Thank you ha. Alright, so yun po yung mga alimasag po ni ate, no? Sayang, hindi tayo nakabili ng mga malalaki niya sa halagang 150 na
kilo. Yun yung gustong-gusto natin. Pero sa panggata, nakapaggata na kasi tayo ng gulay, kaya baka magsawa naman yung kakain ng ating ulam, no? Ng aking pamilya. So dito po ay may mga tumpukan po ng 140 sa mga bangus po. 3 piraso po yan na tumpukan. Tapos dito ay may mga panindang mga bangus pandaing sa halagang 130 na per kilo. Ang pagbabalik po ni Ate Pam sa Malabon Fish Market. Shout out po, magandang umaga. Magkatumpukan mo, Lodi? 50 pesos yung mga tumpukan po ng isdang tawilis. So hindi ko pa napapakita sa inyo yung aking tinuyo, no? Na maya-maya papakita ko yung mga tinuyo ko. Wala ganong araw, kaya ang tuyo natin hindi matuyo ng gusto. So talagang magtutuyo kayo, kailangan laging may araw para tuyot na tuyot yung inyong tawilis, no? So yan po 130 na mga per kilo na mga bangus pandaing. So nabili na yung asus na paborito natin. Hindi na tayo aabot sa atuhos. So may mga bisugo, pusit na mga ibinibenta po dito sa Malabon Fish Market, espada, at may mga bubuli. Magkano yung atuhos? 240 ang per kilo po ng atuhos natin dito. Sa bisugo, yun, sariwang bisugo po ay 240 na per kilo. Yan po yung putit natin, ang napakaganda. Oh. Magkano sa putit mo, Lodi? 240? Oh, murang-mura. Oh. 240 din po yung per kilo. At may mga espada rin po siya, mga latag, no? Sa espada mo? Espada magkano? 240, halos lahat ng kanilang mga bentahan po dito ng seafood sa kanyang mga ibinibenta sa ating mga kababayan ay 240 na mga per kilo. Alright, so yun po yung update ng kanyang mga binibentang isda dito sa Malabon Fish Market o tumpukan. Gulyasan po natin ay 140 na mga per kilo. So, yan po yung mga mamimili po natin dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At talagang makikita natin ay maraming latagan po dito ng 50 pesos na tumpukan. Ito po yung 140, no, na per kilo ng gulyasan. At ang ating mga yellow pinto na ay 170 na per kilo. So, napakasarap ng isdang atuhos. Lalo na sa iluluto nyo po, masarap po yan ay tuwam yung atuhos. Dito po ay 50 pesos na mga tumpok ng kanilang mga isdang lapad o tawilis. Tapos yung mga isdang kabase na natatanaw po natin doon ay kada tumpok 50 pesos. Grabe sa mga tumpukan po na makikita nyo po ngayon dito. Napakarami sa halagang 50 pesos na tumpukan. Ayan po. 50 pesos na presyo pang masa. At yung mga tumpok din po ng tawilis, 50 pesos din po. Halos 50 po ang nakikita po natin mga latagan po dito sa Malabon tumpukan. Napakarami na, oh. Pati mga espada. Yan po yung mga presyo na sulit na sulit at pangmasa po sa ating mga kababayan o sa mga mamimili po natin sa Malabon Fish Market. Ang pinaka per kilo po talaga ng ating mga isdang tawilis ay 100 pesos. So ito po yung tinatawag nating isdang big head, no? Ito po yung katawan na tinatawag po nilang maya-maya. 50 pesos sa mga tumpukan, ang mga tawilis ay 50 pesos na tumpok. Ang mga galunggong po natin ay 50 pesos kada tumpukan. So napakaganda at sariwang mga galunggong naman po, no? May 100 pesos din po sa kanilang mga bentahan po ng isdang tumpukan.
Tapos yung mga bangus po natin ay 120 na isang piraso at 130. So, yan po, no, mga sariwang tawili. 50 pesos kalahating kilo, 100 pesos sa per kilo. Tapos may tumpukan din po sa halagang 50 pesos. So, yan, nakikita po natin yung mga presyuhan ng kanilang mga latag sa Malabon Fish Market o tumpukan. Tumpok na mga maliliit na pusit sa halagang 100 pesos. Tumpok ng mga bangus ay 120. Pwede rin sa mga bakal, kahoy. So kung may mga ano kayong hahanapin pa, dito rin po ay may mga gulay rin po kayo makikita. Ayan po. Na pwedeng gamitin sa Gulay basang po. na pustiso. Kaya lang ang kamatis po natin ay medyo mataas po ang mga presyuhan. Kapag natuyo. Kung kayo ay magsisinigang, yung iba po ay sinusulit na po. Nakapaglagay lang po ng isang piraso. Minsan kasi ang bentahan po ng mga kamatis ay 10 piso ang isang piraso o higit pa doon ang bentahan ng kamatis. Pero may nabibili naman po kayo dito na 3 piraso ay sa halagang 25 or 20 pesos. Ang Pinoy Pandigit. Dahil napakatibay sa kapit. Kaya bili na po kayo. Mga suki. Hindi sayang ang pera nyo dito. Tama, hindi sayang ang pera nyo kay Pinoy Pandikit dahil nasubukan na yan ni Boss Dando Explorer, no? Yung mga Pinoy Pandikit, tatlo 100, Ang hinahanap 3 nyo. pieces po, 100 pesos, Pinoy Pandikit, shout out. Thank you. So yun po, talagang yung pag-ikot po natin dito sa Malabon Fish Market, ang kanilang mga presyo ay sulit at 50 pesos na mga presyuhan ng kanilang tumpukan at 100 pesos. Iba-ibang presyo po ang makikita po natin dito ng mga tumpukan. Kilo ng ating mga tilapia, 100 pesos na kilo. May 50 pesos din po na mga tumpukan. So shout out sa'yo, idol. Magsusulat ka ng mga presyo? Ha? Susulat ka ng presyo? Okay, alright. Thank you. Itong ganda ng mga... Ito yung mga bidbid, no? Malaki, magkano kilo niyan? 100 pesos na per kilo ng ating mga bidbid na ginagawa po nating mga meatballs. Haluan nyo lang po ng mga gulay, na kagaya ng karot, sibuyas, giniling, at i-wrap nyo po sa mga wrapper, ay siguradong meron na po kayong maisya-shanghai o magagawang bola-bola sa inyong pagluluto. Ito po yung mga isdang mga maliliit, no? May mga babansi na mga paksiwin o pangatin. Meron din po mga malakapas. Halo-halo na rin po yung mga mabibili nyo po mga isdang ganito. Ayan. Tapos yung mga gulyasan natin ay meron na rin pong pagbaba ang kanyang mga presyo. So dito po ay 140 po yung mga per kilo ng kanilang mga gulyasan sa Malabon Tumpukan. Yan po yung mga sariwang malakapas na nakikita po natin sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. Pangatin o paksiwin na isda. Nay, magkano po kilo dyan, Nay? So, sa mga presyo ng kanyang mga isda, mga paksiwin o mga pangpangat ay 200 pesos na mga per kilo. Ayan yung mga bentahan po nila sa mga presyohan ng kanilang mga latag ng isda sa Malabon Fish Market. So yun po, at na-update na po natin ang kanilang mga latag. At dito naman po tayo sa mga magagandang tumpukan ng isdang tawilis sa halagang 50 pesos. So shout out po. So sa mga mahilig din po magpangat o magpaksiw din ng mga isdang tawilis, ayan, 50 pesos sa mga tumpukan. Tapos sa mga per kilo ng kanilang mga latag ng mga gulyasan ay 150
140. Yan po yung mga per kilohan ng kanilang mga isda na mabibili nyo po rito. So, update naman po natin dito sa kabila yung mga presyuhan ng kanilang mga gulay sa Malabon Fish Market. Para din po sa kaalaman ng ating mga kababayan na may mabibili rin po kayo dito mga gulay. Ayan po yung mga latag po nilang gulay dito sa ating bayan ng Malabon. Ate, magandang umaga po. Magandang umaga din sa'yo, Boss Lando. Ayan, shout out. Ate, magkano na po yung mga fake chai mo? Pwede na isang pula lang ang tali, wala na ng 20. Yung mga lettuce. Lettuce din to, di ba? Yes. Ito, totol. Ito, romaine ang tawag. Romaine, ano? Romaine. Romaine na lettuce. 120 ng kilo niyan. 120. Yung, 300 pa ang kilo niya. Ito Ito, ganito. tunay na lettuce. Dati 250 ngayon, 150 na. 150 ang per kilo. Yan yung ginagawang salad, di ba? Oh, ito. Kaya lang, di ka makakapag-salad kapag mahal ang kamatis. Bawi na lang sa Di pipino. ba? Tapos pagsasalad ka, wala ka pa makikita ang mga manggang hinog. Yan Napakadalang din. So, yung, Naman yan, kaya lang kasi asin mo pag wala kang pera. pag wala kang pera, hindi ka talaga makakabili. Kailangan talaga may pera lagi. Kano kilo na ba no? 50. Umura yung nabanos natin, 50 pesos per kilo. Yes. Minsan kapag yung jackpot tayo, napakamahal niyan. Umaabot ng 200 pesos na per kilo. Salamat po. Thank you. So, shout out po. Shout out. Nasaan yung mag-asawa? Isa lang yung nakita ko eh. Asawa mo pala, ba't wala? Sige, thank you. Ate, good morning po. Magkano naman to mga latag mo? 10 pesos? Eh, kangkong mo? 10 rin ang mga presyo. So, ito po nakita po natin mga latag na to. Mga 10 pesos po yan. Yan po mga nakatali na mga gulay. Oh, shout out! Akala ko wala ka. Ba't wala ka sa dulo? Ba't wala ka sa dulo? Ayun. Para daw po siya mabilis makatakbo. So, ayan po yung mga presyo ng kanilang mga latag na gulay sa halagang mga 10 piso ay makakaulit ka na at makakabili ka na at makakapag-ulam ka na sa mga lutuing pang sinigang. No? Yung mga gulay po dito, ayos na ayos po sa mga isda na mabibili po ninyo o mga hipon na pangsahog sa mga sinigang. Yung papaya, magkano? 50 isang kilo, basta. O 50 pesos po, 1 kilo ng kanyang latag na papaya. Bakit wala kayong kamatis? Mahal ang kamatis. Talagang ginto pa rin ang presyo. Sabagay, sa Divisoria, 260 na ang kilo. Dito magkano, sibuyas mo? Malagas na. 20. Pero medyo may pagtaas ang sibuyas ngayon ha. Unti-unti tumataas. Nakikita kasi galing ako kapon sa Divisoria. Nagpunta ako sa 4 kilo nila, bossing, 120. Diba? Eh, sigarilyas magkano? 60 ka lang natin. 120 sa per kilo ng kanilang sigarilyas. Luya, magkano kilo? 50 1 50 po, 1 for 200 pesos po na per kilo, no? So, maraming salamat mga Lodi. Thank you. Shout out. Si nanay kasi busy kaya hindi natin siya ma-interview. So, yun na po yung update natin sa kanilang mga latagan ng kanilang mga
Presyohan ng gulay sa Malabon Fish Market. Ito nga pala, natanong. Ito nga pala, magkano yung karot? 80 na lang ang kilo. Wala lang. 80 pesos po sa per kilo ng kanilang karot. Mura po yung karot, 80 pesos na per kilo. Ang laki ng differential. Oo. Iba na yung presyo ngayon. Yung mga nakalipat, napakataas. 150. Thank you. Dito yung mga latag po nila, mga 20. Yan po yung mga presyo ng kanilang mga gulay, no? Mga sibuyat, may 50 pesos din po kayo mabibili. Bawang 20 pesos. Ang kalamansi po natin ay medyo mura na. Yan po mga nakabalat ay 20 pesos. Magkano yung kamatis? 25 po. 25 pesos po yung ganitong kalalaki na kamatis. Dito po ay may 20 pesos din po kayo mabibili ng kamatis. Oh. So, sa mga saktuhan po talaga na pansahok na inyong iuulam, magsisinigang kayo na baboy o sinigang na hipon, pwede na po itong 20 pesos na 3 piraso, 20 pesos na kamatis. So dito tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, shout out po at magandang umaga po. Ito po yung mga latag ni Nanay Noemi ng yellowfin tuna at isang pirasong tambakol. O, yan na lang. 160 po sa per kilo. Yung yellowfin niyo po na magkano? 160 na lang din. Magkano po? 160. 160 po yung per kilo ng yellowfin tuna. Unting-unting pagbaba ng mga presyohan ng isda sa Malabon Fish Market. Siguro sa susunod na mga araw ay medyo magbababa ang mga presyo ng isda sa ating bayan ng Malabon. Ginagamit na rin ito ng Marikinasyos at nagbayaran Dito po Nanay Noemi sa Tilapiang Batangas. 120 lang. 120 po sa mga per kilo ng Tilapiang Batangas. kaya bili na po kayo. So, yun po yung update natin ngayon dito sa Malabon Fish Market. At talagang bumababa na ang mga presyo ng seafood sa Malabon Fish Market. Tibay na pandikit ang hinahanap. Yan lang po yung hangon yun, Nanay Noemi, no? Oo. Walang mahango eh. Ah, wala pa po. Isda, oo. So, yung... Kaya Tilapiang Batangas naman po ang nilatag nyo. Oo, dalawang kulang yan. So, yun po yung pinakyaw po ni Nanay Noemi sa Market 3, Nanay Noemi, no? Yun po yung presyo ngayon ng mga Tilapiang Batangas po. 120 sa mga per kilo. Patakan mo lang ng one side of Alright, so yun na po ang ating update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out sa ating mga dahil Rabi Rice kababayan na dumarayo sa Malabon Fish Market. Shout out po sa mga taong naghahanap sa akin dito at talagang hindi po kami magtagpo kapag ako po ay nagbablog dito sa Malabon Fish Market. At shout out po sa ating mga vendor na masisipag na nakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. At shout out sa mga kasama natin sa trabaho, no? Sa mga safety officer ng building dyan sa may BGC. Shout out sa inyong lahat. hindi sayang ang pera nyo dito. Tatlo isang daan lang po. At shout out po sa ating mga timburautan dyan sa Carmen Planas. Shout out po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan at kaganapan ng mga presyuhan ng mga seafood o tumpukan sa Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye-bye.